Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Bilis naman. Makulay na buhay mga kabeli. On the way tayo Angeles City. So may event tayo. Catering service naman ngayon. Ayun, so dito may daan mga katoto. Dito daw ang daan. Kabeli, nandito na tayo. So Sunset, ano ba yung pangalan po? Sunset Estates. Sunset Estates dito sa Angeles mga kabeli. Call lang tayo, call. Hello po, magandang araw po. Tayo mag-ano lang kami sa ano pangalan ng address? Pwede, tatawagan ko lang yung kliyente natin. So exclusive subdivision na naman dito sa Angeles yung set natin. Pa? Bali magluluto po kami. Ito po tinatawagan ko pa. Ayaw pa si Magot. Tay, di ba pwede tabi ko muna dito para hindi nakabala sa yung mga pwede, nandito na tayo sa loob. Yan po, pagkita mo yung loob ng subdivision, ganda. Kaliwa.
Pwede, laki ng bahay. Oy, magsapatos na kayo, tayo kayo baba. Pwede, ganda ng bahay. Ben, okay, so, hindi ko nasasabihin yung address, baka matuntun pa. Okay, thank you mga Beli. Panoorin nyo kami, nagkakita tayo rito. 3 PM, kailangan nakaset na lahat yung food natin. Time check tayo, alas 12 ng tanghali. Sige. So mga Beli, nandito na tayo. Kala ko naligaw tayo. So mga Beli, lagi ng bahay. Laki, Mami Bless. Laki ng bahay. Mga Beli, yung kumontak sa atin is birthday niya. Tapos yun, galing siya ng Hong Kong. Yan. Shout out po sa mga viewers natin from Hong Kong. Yan, thank you, thank you. Ano? Parang gusto nyo na umuwi, nakita nyo na yung bahay. Okay, kanta mo. Baban, sige, dyan nyo na lang. Magkikita pa yung kalat na sasakyan natin sa loob. Yan, Paul. Pagawa tayong ganyan bahay. Oo. Soon. Timpayaman na tayo ng timpayaman. Ayun mga Beli, start na tayo. So nagbababa na ng gamit yung mga team natin. Hindi, kailangan yung tent. Hindi obra doon sa mainit doon. Sa open area tayo sa ilalim ng puno. Maandar si Whitey. Ha? Cambio. Yeah. Bali na naman yung tent natin. Ay hindi, yung ano lang, natanggal lang yung lock niyan. So yun mga Beli, start na tayo magluluto. Yan, happy birthday kay Tita Lorna Darton. Yan, so sama na natin si Janjan. Tagal natin din na isama si Janjan. Bakit ba Jan? Hello. Mga Beli, Ibigay ko po. yan, laki ng bahay. Ibigay ko po. Ha? Ibigay ko po. Birthday mo? Kailan? Yun po. Ha? Good for. June 4. Okay, birthday rin, marunong na si Janjan. Mga Beli, yun ang bahay mga Beli, yung laki. Yeah, Jan, ayos. Yes, boss. Birthday daw yun. Mga Kabeli, sige, ako bahala sa'yo. Ay, puntahan na natin yung Kabeli natin. Ayan, nagre-ready na sila ron. Ayos, Jan. Ilang araw hindi na isama si Janjan kasi puro malalayo yung biyahe natin. Ayan, so ayusin lang natin camera. Yun o. Pogi. Boss, good morning. Good afternoon. Yun. Nagbebenta kang face mask ate? 5 po. Magkano? Ay, Ayun. Ay, batiin mo muna si ate. Ito kapatid kailangan ito ma-interview ko Beli, kapatid ni ate Lorna. Yung may birthday yan. Tol, batiin mo na natin si ate. Wish you good health, sister. Happy birthday. Thank you, thank you. Ay, magluluto muna kami. So time check tayo 12:53. So kailangan bago mag-3 tapos yung pagkain natin. Tama ba yun kuya? Kakayanin namin ng 2 oras yan. kaya! Ikaw siguro yung bartender dyan, ano? Ayun o, daming alak. Naku, yari tayo dyan. Okay po, dito muna po kami. Pogi, shoutout mo na si tita, birthday niya ngayon. Happy birthday po, tita! Ayun. Ay, daddy! Hey, mamaya mga Beli, makikita natin kagandahan ni Ate Lorna natin. Yun o, nagliliparan na. Yan, okay ka lang, doon ka dyan o. Kita ka luklok, kitang kahit para may hangin. Go, okay. Face mask. May nagtitinda ng face mask sa labas eh. So mga Kabeli, ito yung dalawa. Face mask. Yun, ganda ng kulay. Lenny. Lenny. Shoutout. Apoy. Hindi, isang kulay lang tayo. Pinasuot sa atin eh. Thank you po. Lenny.
Sino pang wala? Dyan. Ang ganda ng kulay mga belly. Mga belly, yan nagpakulo na ng wings, Jepoy. So meron tayong 5 kilos na menudo. Meron tayong mixed seafoods. Ano pa boy? Spicy wings. Yan, bumalik spicy wings. Pansit canton. Ano pa? Sisig kabangbangan. Ano pa? Okay na po. Lahat na yun. Opo. Mixed seafoods, nabanggit ko na eh. Oh, nasa sombrero mo, poging-pogi. Ha? Ayan. Belly face mask lang tayo. Thank you po sa sponsor ng face mask. Thank you. So yan mga belly, nag-i-start na yung mga kabeli natin. At mas maraming bawang ayan happy birthday Jello. Yan from UK. Yan, shoutout mo na lang. Ate, shoutout mo. Ayan, anong pangalan na nag-comment ate? Anong pangalan ko yan? Nag-comment? Kasama ka sa vlog ko. Weng na lang kuya, Weng. Yeah, shoutout sa yung birthday ng pamangkin mo, si Jello. Yung nanay kuya ang may birthday. Ay, nanay pa, anong pangalan? Opo, Maricar Cosme kuya. Ayan, happy birthday Tita Marical Cosme. Yan, sorry, kala ko si Angelo may birthday, yung katukayo ko. Yan, ateng, kaya ba aking vlog ko? Ayan, Asa si Jello? Pakita mo kay Jello. Baby, hello. Jello, ano? Happy birthday, Teng. Happy birthday. Thank you po. Ayan. Kaya lang yung upload na ito, baka late na. Shoutout sa mga Salanton, Guagua, Pampanga. San Anton, Guagua, Pampanga. Yan, shoutout po. Kuya. Cosme family. Cosme family. Yan. Lalo-lalo na kay Nanay Norma. Ayun, nanay, Donya. Norma. Nanay Lorma. Okay, Ayan, Cosme. Nanay. Okay. Thank you kuya. Thank you. Boy, okay ka lang. Shoutout po sa inyo. Okay mga belly. So yan mga belly, napakuluan na natin yung wings. So ito na yung wings natin. So 5 kilos to mga belly. Tapos ito-drain lang natin to. Piprituin natin. Tapos sauce na yon. Madali na yon para sa... Pag na-deep-fry na to, madali na. Kasi sauce na lang yung gagawin. Pakakapitin na lang natin yung sauce sa spicy wings natin. Diretso na tayo. Hey mga bede, start na tayo sa pork menudo. So, mamarinate na natin, tapos pakukuluan na natin para lumambot na po. Sangkotsa kung tawagin, garlic, laurel mga kabeli, sibuyas, so maglalagay tayong toyo, soy sauce, black pepper. So minudo mga kabeli, minudo. Okay na. So mga bere, yung atay ng baboy, so mamaya natin ilalagay ito. Siguro pag naka 15 minutes na tayo na pinakukuluan yung baboy natin para lumambot, saka pa lang natin ilalagay yung pinakatay ng baboy natin. Okay, low fire tayo mga kabere. So okay na yun. Okay, balikan natin after. Cameraman. Mga 10 minutes. Okay. So
So mga belly, magdi-deep fry na tayo ng chicken. So ito yung pinakuluan natin ng main. So yung pampakulo na ito mga belly, meron siyang salt and pepper lang. So kailangan mga belly maging golden brown to. Tapos dire-diretso na. Lalagyan na natin ng sauce. So 1:30 na po mga kabeli. So 1:30, kailangan 3. Tapos tayo mga kabeli. Okay, balikan natin to after 5 minutes. So mga kabeli, naka 10 minutes na itong ating pork minuto. Yan na po, nagtubig na mga belly. So yung tubig na ito yung katas lang po ng baboy. So mga belly, maglalagay tayo ng 4 na kalamansi. So dati, gamit natin is suka. Ngayon gagamit tayo ng kalamansi mga belly. So 4 na piraso, minsan kasi sumasobra sa asin. So 4 na piraso lang mga belly sa 5 kilo. Okay, dyan mo na. So mga belly, eto na yatay. Lalagay ko na ba, cameraman? Lalagay na po yan. Mamaya na kaya? Sige po. Lagay na natin. Sige po. Bahala na po. Mga belly, yatay. So estimate ko to, nasa kalahating kilo lang yung yatay na ito. Pork liver. So medyo matigas pa yung karne natin mga kabeli. Ayan lang natin. Siguro mga 15 minutes pa to. Pag medyo lumambot na itong ating gulay, ay ang ating karne. Sunod na to, gigisa lang natin. Tapos gulay, yun na, pampalasa na, tomato sauce. So ito mga kabeli, hindi tayo maglalagay ng hotdog. Bakit? Hindi ko po alam. Bakit po walang hotdog? Yan, yan nga. Nakaraan kasi naglalagay yung hotdog dahil Request. maraming request. So ngayon, hindi ako maglalagay ng hotdog mga baby. So nakasanayan ko. Hindi naglalagay talaga ng hotdog sa minuto. Okay, balikan natin after 15 minutes mga kabeli. So dito tayo sa ating piniprito. So mga belly, pag ganito na yung kulay ng chicken wings nyo, okay na to mga belly. Pwede na nating tray. So tapos gagawa lang tayo ng sauce. I-mix natin sa sauce, okay na. Meron na tayong spicy wings. So second set mga belly. Alisto ka, cameraman. Sige po. Okay mga belly, balikan natin. So gagawa na tayo ng sauce ng spicy wings. Ayos. Cooking oil mga belly, spicy wings na tayo. Yan na mga belly, sa mga bago sa channel namin. Ito, dati ko lang ginagawa. So ngayon lang makikita ulit. Sa mga bago, ito po. So garlic mga belly. So maraming bawang, mas masarap. Yan. So kailangan golden brown yung bawang natin bago natin lagay sili. Diyan kita no, maparas hindi, maparas. So pinalabas natin si Jan gawa ng mangang tong lulutuin natin. Baka Umiyak. maamoy niya or mapunta sa mata niya. Masakit sa mata kasi ito mga kabeli.
sili. So yung sili natin, ito yung sili finger na ano, labuyo, mangang. So tinatad natin. Oyster sauce. Mga pwede maglalagay tayo ng konting brown sugar dahil yung oyster sauce is maalat. Black pepper. Ito na mga bele, wings. Ganun lang kadali yung spicy wings. So nakaisa na tayo. Silipin natin ngayon ang menudo. Boy, mix it. So mga bele, ito na yung menudo natin. Mga bele, konti palambot pa sa menudo. So ngayon, magdadagdag na tayo ng tubig kahit isang baso lang. Yan po, peg, isang basong tubig. So mga beli, magdadagdag tayo ng tubig. So siguro yung baboy na nabili natin may konting katandaan. So matanda, ibig sabihin. Isang basong tubig lang mga beli. Mga bele, naisa na tayo, spicy wings, okay na, plating na tayo. Okay. Yan ang natutry mga. Andyan. Yan na yan, tatapon na dyan. Hayaan mo sila. Wait, tagilid mo yung tagilid. Cooking oil mga bele. So mga bele, next seafoods. Butter. Star margarine pala, star margarine. Garlic. Onion. Tira, yan po. Bawang! Alibasag! Mga beli, tawang alimasag. Yan. May minaipon. Huli lang yung puset. Ipon mga beli. Yung mais, lagay mo na yung mais boy. O mais mga beli. Dopo ugas. Beli, takpan muna natin. At least mga ilang minuto, J-Boy. 5 minutes na mga kabeli. 5 minutes. Pag tumula yung ipon, saka yung nasa na yun nandito. Limasag. Eh, Limasag. limasag. Pag tumula yung limasag, so ibig sabihin, luto na yun. Ito na yung tawag dito. Menudo. Minuto mga beli. Pwede na natin i-start to mga beli.
So, igigilid lang natin ng konti. Ayan, ginilid natin. Cooking oil. Bawang. Sibuyas. Sasabay ko na itong gulay. So, carrot, saka patatas. Lagay mo na dyan, boy. Mix na natin mga kabeli. So, may konting kunat pa yung ating baboy. Kaya sinabay ko na yung gulay, yung carrot, saka ano. Pag ibig sabihin, pag malambot na yung carrots natin, saka yung patatas, malambot na rin yung Gulay. baboy. Ayos mga kabeli. So, maglalagay na tayo ng red bell. Ay, yung ano, bukas na kaya. Dinos. Hindi, tomato sauce. Ano na, pwede, ganito, sarap. Wow. Okay, mga very konti pa to. So, balikan natin after 5 minutes. Mga very, ito na yung mixi foods natin. So, ilalagay na natin yung Pusit, mga kabeli. pusit. So, 5 kilos to mga very. So, naglagay na tayo ng pusit. So, carrots. Sunod-sunod na yung mga very. Yan, lagay mo yan, boy. So, meron tayo tatlong UFC Sweet chili sauce. sweet chili sauce. Tapos, Mamacita oyster sauce. Konting brown sugar mga belly. Black pepper. Ayan, okay na. Boy, haluin mo yung ano minuto. Mga belly, okay na. Yun lang yung sauce nito mga belly. Mix lang natin. Tapos, hintayin lang natin kumulo. Lagyan natin ng cornstarch para lalong kumapit yung pinaka-sauce natin. Okay mga beli, hintayin lang natin kumulo to. Pero okay na to. So, punta tayo sa minuto. Tomato sauce, dalawa. Tomato sauce. Lagyan nyo ng tubig yan. Yan. Liver spread. Beli, meron tayo dalawang liver spread na maliit. Beli, maglalagay tayo ng tubig kahit isang baso lang. Dalawa na ata. Okay. Tubig, ton. Ayan, lagay mo na. Beli, naglagay tayo ng isang basong tubig. So tapos iinaan na natin, maglo-low fire na tayo hanggang sa makuha na natin lambot ng patatas sa carrots.
Okay, dito tayo mga beli. Mga beli, nakalimutan ko yung red bell. Red bell better. One point. Mainit. Sige po eh. Okay. So mga beli, cornstarch. Konti mo boy. So mga beli, konting cornstarch pa. Okay. Well mga beli, okay na yung ating seafood mix. So titikman na ni Jen. John! Okay mga beli, titikman na ni Jen sa ni Jepoy ang ating mixed seafoods. Talangka dyan. Come, come, thank you, Love you. love you. Ayos na mga kabeli. Ayos na. Ayos na. So minuto naman at titikman ng dalawa mga kabeli. Nasaan na yun? Minuto mga kabeli. Ito. Nag-iba yung lasa ni Tangkay. O si Ingo saka si Adam naman mga kabeli. So nasa labi pa daw ng dalawa yung ano, yung lasa ng mixed seafoods. Masarap. Michael eh. Okay, masarap mga kabeli. Last minuto. So mga kabeli, sa akin, sa itsura pa lang mga kabeli, kulang siya sa toyo. So masyadong nangibabaw yung kulay nung tomato sauce, mapula siya. Kaya magdadagdag tayo ng konting toyo. Konting toyo mga kabeli. So yan mga kabeli, medyo naging dark yung kulay nung soy sauce natin. Yan, so titikman na natin mga kabeli. Sarap ka dyan ah. Sarap. Ayos mga kabeli. Ayos yan. Yan, paano? Nyaman! Mga kabeli, okay na, masarap na po. Kinain lang. Madami mga kabeli. Lulutuin na natin yung pansit canton. So meron tayong bawang. Bawang mga kabeli. Sibuyas mga kabeli. Bawang, sibuyas mga kabeli. Ayan, hintayin natin magpumula. Ako, masinit lang siya. So meron tayong 2 kilong pansit canton. Ayan, 1 kilong chicken breast, kalahating kilong chicken liver, rich balunan. Okay. Okay mga kabeli, chicken breast.
belly, lulutuin natin yung maize sauce. Para tayong gagawa ng chop suey, tapos yung pansit canton, bubuhusan lang natin ng sauce. Ayos yun. Kakaiba. Hindi kakaiba to. Dati nang ginagawa to. Ito dinano. Ha? Hindi, mamaya yan. Nakabukod to, tol. Ready mo akong palanggana. Ah. Soy sauce na berry. Black pepper. Tubig, ready nyo. Okay mga belly, balikan natin 5 minutes. Okay mga belly, maglalagay na tayo ng gulay. Ayan na yung ating chicken breast, saka ating atay balon-balonan. So meron tayong carrots, onion beans, celery. Lalagay tayo ng konting tubig. Ano masasabi mo sa anak mo? May birthday. Ha? More birthday. Yan. Lord seasoning mga belly, lalagyan na tayo. More birthday, sabi ni nanay. Road cube. Gatang karot. So mga belly, hindi ako maglalagay ng toyo dito kasi yung kanton may medyo maalat ang kanton. Kaya hindi tayo naglalagay ng toyo. Dagdag pa tayo ng sabaw mga belly. Tapos mga belly, pinagpakuluan natin ng atay. Yun ang gagamitin natin pang palambot sa ating noodles. Lagay. Shrimp cubes. Mga belly, magdadagdag tayo ng black pepper. Cabbage. So mga belly, bubukod natin to. Mamaya doon natin itatapping. So yung noodles separate na palalambutin natin. Konting tubig pa mga belly. Kutsara. Mga belly, patitikman na natin kay Adam. Ayos na. Matabang hindi. Malasa na. Ito mga belly, kahit matabang to, okay lang. Kasi yung noodles natin, may timpla din po mamaya yun.
Hintayin natin kumulo mga Beli. On start, maglalagay na tayo mga Beli. Saan gawa mo pang on start? O, di naman yung on start. So, kulang pa sa on start mga Beli, magdadagdag tayo. Okay mga Beli, on start. So mga Beli, pakukulo ako lang ng konti para maluto yung on start. Okay na to. Okay mga Beli, okay na yung ating sauce kung tawagin kaya mga Beli. So yan na. Tapos ito yung pinagpakuluan ng atay. Hindi maalat to ha. So mga Beli, titikman ko muna baka mamaya napadami ng asin para sa atay. Huwag mo pa rin. Bukasan mo ko dito. Okay, matabang mga Beli. Beli, hindi na natin lalagyan ng timpla to. So hindi na tayo maglalagay ng kahit na rito. So okay na to. Kasi may lasa na yung ating loop stock. May lasa nga tayo na. Tapos ito may konting alat to. So tapos yung sauce natin tama na sa timpla. Kaya wala na tayo dapat dinagdag. So pwede tayo magdagdag tubig. So makukuluan lang natin. Kailangan kumukulo to mga kabeli. Beli, ilagay na natin yung noodles, kumukulo na yung ating sukta. Yan mga Beli, balikan natin after ilang minuto, cameraman? 10 minutes. Okay, 10 minutes. So yan mga Beli, ito na yung noodles natin. So nagdagdag lang ako ng konting tubig kanina. So babalik na rin natin yung matigas, yan na may lalagay natin sa baba. So tapos, mga Beli, susunod na natin, after natin dito, susunod na natin sisig. So sisig Kapampangan daw. Kaya lang di ako gumagamit ng, alam mo na yun, yung ginagamit ng iba, utak ng baboy kung tawagin natin. So atay ng manok ang gamit ko. Okay? Dito. Kalamansi niya. So Beli, start na tayo sa sisig natin. So itong ating sisig is 3 kilos.
So nakamix na yung ating atay dito. Ayan. So tinadtad na po, kasama na yung atay. Ayan po yung atay. So nakamix na po. So ito, maglalagay tayo ng kalamansi, sibuyas na puti, siling panigang, lagay tayo ng konting sili. Ito yung recipe mga belly na alam ko. Nor seasoning. Rock salt. Kahit isa lang para may konting alat. Black pepper. Konting toyo mga belly. So itong baboy natin mga belly, tinurbo natin. So doon natin linuto. Wala tayong iyawan dito kaya turbo ginamit ko. Okay. So titikman na ni Madam. Sino gusto tumigay? Mga kutsara, Madam. So mga belly, titikman na namin ni Adam. So ito, ginamit natin is batok ng baboy. Ito mga belly, sisig. Sisig ka. Tabang. Asyam. Kaya mga belly, matabang ba? So magdadagdag tayo ng konting toyo. Nor seasoning. Konting asin. So napansin nyo, hindi ako nagdagdag ng kalamansi mga belly. So maglalagay tayo sa isang lagayan ng kalamansi. Yung kliyente, bisita na lang kung sino yung gusto mag-add ng kalamansi. Kulang pa. Kulang pa sa asin. Ang din na ng kalamansi ko. Okay, ito na mga belly. Mabunan na lang siguro. So yung mga belly, ito, di tayo naglagay ng mayonnaise. So karamihan ng ginagawa ko sisig is meron mayonnaise. So sisig, ano to? Kapampangan po. Hindi. Ano po? Ano? Angeles. Sisig kabeli. Mga belly. Ayos. Ini. Go, sister. Chicken wings, oh. I'm gonna try. Ay, sorry. Ay, So mga belly,
Start na si Jepoy. So ito, pinahabol lang ni ma'am. Nagpasabay lang siya ng dory fish saka hipon. So ipa-fried natin, tapos gagawa lang natin siya ng black sauce. Tapos dumating na yung mga bisita ni ma'am. Bisita ka ba? Opo. Dito. Dore lalaki. Ay, yeah. Makaready la pa mo rin tayo. Di kalasing. Sarap! So mga Beli, nagbabaklas na sila Jepoy. So kasi mamaya pag dumami yung tao, hindi na kami makakalabas. Kaya sabi ko baklasin na. So habang maaga pa, hindi pa masyado maraming tao. So pag nagparty na sila, nahiya na tayong dumaan. Kaya kailangan ngayon pa lang mailabas na hanggat hindi pa nag-uumpisa. Pero hindi pa naman tayo alis. Magsiserve tayo rito para tatakalin natin yung food nila. Yes. Diyan. Ito, mga kabeli. Ay, oo. It's okay. Ito lahat daw ito na. Wah, kaya na si Ila na mo, ini mo ka. Ini kayo. Ha? Ini? Bagat. Hi ka, manyaman. Hello. Happy birthday, Mama. Yan, no? Sambagsak, happy birthday! Happy birthday, Mama. Ayan, si Mamo. Yan, doon ka. Ha? So ito yung ano, bubuksan na ba ito, Paul? Di pa? Bubuksan lang kay ma'am. Tanong mo muna. So ito yung baked salmon, ma'am. Like salmon. Yan. Wrapped in banana leaves. Ganyan lang siya. So si Ma'am Lori, siya yung may birthday na Beli. Hello. Shoutout mo na yung Mr. Mo, saka yung anak mo na iwan doon. Alam sa sabihin ko sa kanila, pero okay naman sila. Ay, no. Nag-send na ng flowers. Thank you, thank you. Okay. Oh, ay, kanan bala. Magkain na kapatid. Mali, mangabit na nga mong ano, dapat sa nating... Ayan. Ayan. Ayan sila. Picture kami sa isda. Sige Yung po. magandang isda, ha? Okay. Isa pa po. 1, 2, 3. Thank you. Oh, yan. Ano mo na lang. Yan. Sila Mami, na lang. ilang oras niyo po na-bake? Hindi ko nga tinimer. Hindi pa naka-timer? Nakalimutan ko. Pero Opo. hopefully it's okay. Yeah. Tapos may palaman siya sa loob na lemongrass, Opo. lemon. Tapos sinult ko lang sa taas. Opo. Ito kasi para hindi siya dumigit sa foil. Tapos may flavor, di ba? Opo, opo. Yun ang ginawa. Galing. Tanggalin na natin, ma'am. Opo. Tapos ito yung sauce. Hindi ko alam yung... Hindi na ako gumawa. Chili. Chili. With vinegar and kahit. Matchap lang. Matchap. Kaya tapos sa mga. Separate lang. At in-hold. Baling... Ayan. Chapter. Ali, makanya niya. Ulo. At yun naman dito karapa. Belly-belly. Ayan mo. Makanya sa kamay. Ayaw mo na, baka dagulin Tinari. ka na. Sige. Ayan. Ay, may sauce na. Chili. Ay, salmon. Pana? Salmon po. Talaga mapagtinda na ang kasangka niya. Hindi, ito, paserve mo na lang sila na balang kukuha niyan. So yung menudo, saka ano na lang.
So yung lechon mga beli, yun may sounds kanina. So native lechon din to mga beli. Yan o. Sisig. Yan, roast beef man. Lengua yun. Roast beef po, para lang siyang lengua. Mixed foods. Igay mo ba, no? 5 years ago? O, tipo mo again. Kita ka yan eh. 7 years na. So tabi muna natin to. Additional plate. Ay. Ayoko ng corn na ako yan. Gusto niya ng corn? Ah. Isa pa. Very good sip. Okay. Saka, Sa'yo corn lang ate. Okay. Hindi, joke lang. thank you. Okay. Sa kabila naman, marami din doon. Dito lang sila kumukuha. Ano gusto mo ito? Paras lang. Spicy chicken. Salmon. Happy birthday na. Spicy wings. We're gonna do games for you guys. Yes, Lorna. Okay, they will talk to you. Look, over there, camera. No. No, you have to greet me there. Ah, Happy no, birthday Jen, po. you have to say happy birthday. Wait ah. Happy birthday ka na, Lorna. Bigla ka na siya, no? Nakala lang ako doon. Bigla na siya. Ano naman nangyari sis? Condom. English speaking na. Kinausap ma? Sabi. Pwede lang o. Delango po. Delango po. Ay, tapay ta sauce. Ay, Joey. Hiray-hiray tayo. Ikaw, May, kuha ka na. Matakman mo lang. Manyaman na kalorin. May kumawa kang kaya ka sa spinach. Abang mo tayo. Lalo yun lang. Sa'yo yan? Kala ko nga, kaya yan. May kumawa kang gisa nga. Kuha ka tapos subuhin kita. Tapos kumuha ka, hindi susubuhin kita. Happy birthday to me. Uy, you have to grab me there, oh. The video, the vlog. Ang ganda sa tera, sa mag-greet ka kayo vlog.
sauce na niya, no? May sauce na ako. Ipon. Crab. Ipon, bigyan ng isang ipon. Ay, nangyayla ipon. Bigyan ng isang ipon. Ano ba? Uy! Happy birthday, sis! Hindi sauce na niya. Hindi pa tayo ko? Okay. Igualo. Salmon po. Thank you. Kapag sa maparas? Alin naman po. Medyo mild yan po. Pwede tinambak pa. Kasit na. Minudo. Ganito. Mixed seafoods po. Hello, Arayat. No po. Chukenigan friend kong Dagon. Happy birthday, sister Daton, Lorna. Yun. Nag-arayat kayo muna kasi. Opo. Right. Banyo. Opo. Or karin. Kaya po mismo pa ano ni bundok po. Karin gaya. Froilan. Ay, kaya po. Kaya. One, two, three. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Thank you! Okay, I'm gonna blow. Make a wish. I did make a wish. Yay! Thank you! Thank you po! God bless all! Yan, happy birthday, Ma'am Lorna. Happy 18th birthday! Happy 18th birthday, Ma'am. Ay! Tita Lorna, meron po kayo. Mga kapangkit ni nanay. 16 years old! Thank you, Chap! Thank you, Ma'am. Thank you po! Ano naman masasabi natin sa food? It's good! I'm gonna book again, July. Na, update tayo. Meron po kayo pizza. Thank you. Alisin mo, dito siya, the fries. Yan. Yun. Yan, yan. Yan. Give me a knife. Side din. Ay, gusto kayo. Gusto kayo. Compras kayo. Oy, gusto kayo.
O na, no? Okay na. Okay na, Thank you, Chef. So mga Beli, magpapaalam na tayo sa mga birthday kay Ate Lorna. Yan. Thank you. Ate Lorna, maraming salamat po. At kami ang napili mo sa Thank you din, birthday mo. Thank Opo, sana nag-enjoy kayo sa food natin. We do. Thank you. Salamat po. Friend ko. Hello po. Paano mo? Yan, shoutout po. Mr. Mike. Mr. Mike, how are you? He's a vlogger also. Thank you. And the wife, Emily. Ayan, hello po. Thank you po. Mitch and Basil. Basil, hello. Hello po. Thank you. Ma'am, maraming salamat ulit. Sa Thank you susunod po. Next. Tayo po. Yeah. May. Okay, Thank you. Mga Beli, ayan, magpapaalam na rin tayo kila nanay. Thank you po. Una na po kami. Nanay, salamat po. Opo. Thank you. Ayun na. Ano birthday celebrate ha? Thank you. Shoutout ka na. Na? Smile. Na? Ano masasabi mo sa kay Ate Ako Lorna? nasasabi ko sa 660 lang. Kasi tignan mo naman, beautiful eh. Ayan. As you understand me. Alright! Ayan, tol, salamat. Thank you po. Okay, mga kabili. So mga kabili, tuloy na tayo. So ginagabi na rin. Yan, tara. Okay. Thank you po, bye-bye. Bye-bye, nanay. Ingat po kayo. Ingat! Susunod, maglalakad ka na pagbalik ko ha. Puto, thank you, nanay. Okay, mga kabili, diretso na tayo. So, mga kabili boys. Mga kabili, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Love you. Kuya Roy, Ate Gemma, at Ate Jo, Kuya Aris, Kuya Rod Payad, shoutout sa inyo. Ate Helen and Tita Celia Bagi, Tita Marie and Tito Bill.